Mga ka-friendship, gusto mo ba mag-umpisa ng successful na negosyo? Huwag ka mag-umpisa until hindi mo mapanood ito. Videos that will make you wealthy and debt-free. Hi there, this is Chinkee Tan, your Pambansang Wealth Coach. Ay naku mga friendship, when it comes sa mga business, marami pong lumalapit sa akin at nagtatanong, Chinkee, paano ba mag-start ang business? Ito ay napansin ko na marami po ang mga nagtatagumpay sa negosyo at kumikita. Kung may mga kumikita, meron ding mga nalulugi. Pero ang tanungin ko po sa inyo, kayong tatanungin ko, based on statistics, ano po ang mas marami? Kumikita o nalulugi? Pakitype sa comment section. Well, kung ang sagot nyo po ay nalulugi, yan po ang tamang sagot. Hindi lang po sapat ang alam nyo, at the same time, passion mo para ikaw ay magsimula ng negosyo. Ito lang po reality check tayo. Maganda po ang plano, idea. Siyempre, minsan kung may business plan, pa sa papel. Pero kapag in-execute mo na, iba na talaga ang resulta. Agree o disagree? Type agree sa comment section kung kayo ay nag-agree. So ngayon, sa episode natin na ito, this is really a treat for you guys. I would like to share with you ang 10 utos na kailangan mo laman bago magsimula ng negosyo. Pag hindi mo alam to, alam mo itong mangyayari. Mauubos ang iyong pera. Kaya nga mga friendship, no, in my years of doing business, ako talagang ito yung 10 rules na ginawa ko. Kung napanood mo to, this will help you to save hundreds of thousands or even millions. Lalo na kung kayo ay OFW na nakikinig at nanonood po sa akin at may plano po kayo mag-umpisa. Number 1, never start something you do not understand. Huwag kang pumasok sa negosyo na hindi mo naunawaan. Alam mo ang pagpasok kasi business or industriya, dapat familiar ka sa iyong papasukan, di ba? Para hindi ka mapahamak. Kung papasukin mo sa negosyo, dapat pag-aralan mo muna mabuti. Bakit? Simple lang naman Mahirap gawin ang isang bagay kapag hindi mo alam. Mas mataas ang chance mo na magkamali pang hindi mo alam. Imagine mo na pumunta ka sa school, papasok ka tapos magbo-board exam ka. O, ang pag-uusapan natin trigo or if not algebra, pero wala kang alam. Itong tanong ko po sa inyo. Gusto mong pumasa? Yes or no? Pero anong chance mo na ikaw ay makasagot ng tama pag hindi mo alam ang pinasukan mo o let's say, yung pagsusulit na yan? Your answer is as good as mine. Kaya hindi pwede pong pasukin ang isang negosyo pag wala kang idea dahil sigurado kong malulugi ka at hindi yan magtatagumpay. Number 2, never borrow when you are starting your business. Bakit? Mas mataas ang chance mo na malugi ka kaysa kumita. Ito ang masakit. Nalugi ka na, nagbabayad ka pa ng interest. Kung gusto nyo mag-start ng business, sa halip na mangutang, maari naman, siguro naman, baka mag-ipon ka muna, di ba? Magtipid-tipid ka muna. Kumurot ka muna sa budget mo at magtabi ka para may puhunan ka sa pagtatayo mo ng negosyo. Sa pamagitan ng pagkakaroon ng sariling pondo, mas magiging kontrolado mo yung finances mo sa negosyo mo at makakaiwas ka na magbayad ng malaking interest, bunga ng utang. Alam niyo, sa pagkakaroon ng sapat na puhunan, ay mas magiging maingat ka sa pagpapatakbo ng negosyo mo Kaya nga, mas maganda, mag-ipon ka muna. Oo. Or if not naman, kung gusto nyo talaga, mangutang talaga, gusto nyo talaga mag-start, borrow only the amount of money you can afford to lose. Makaka-recover ka talaga. When you say makaka-recover, let's say 5,000, 10,000, diba, nag-umpisa ka, inutang mo yan. Kung nalugi, pwede mo i-recover sa pamagitan ng iyong sweldo at kita. Make sense? Type make sense if it makes sense. That is only second, never. Third, never. Okay, ito yung pangatlong utos na kailangan mong iwasang gawin bago ka magsimula. Never get into business with friends and relatives without an agreement. Siyempre naman yung mga iba, ibig sabihin makaibigan ka mag-anak, hindi ko na kailangang bakit nag-aaway? Hindi kasi ganito to. Walang problema na pumasok sa negosyo. Siyempre, masaya, di ba? Siyempre, may tiwala ka na. At saka parang na kayo di ba? Close na kayo. Pero, wag kayo papasok na walang kasulatan. May mga pagkakataon kasi pwedeng maging komplikado ang pagnenegosyo kasama yung mga taong malalapit po sa inyo. Lalo na kung yung inyong business na itinayo, walang kontrata. Ang pagkakaroon kasi ng binding contract or kasulatan, nagsusulat mo ng mga expectation, magkano contribution mo, magkano puhunan mo, ano dapat mong gawin, ano deliverables mo, ay nagbibigay ng dagdag seguridad, lalo na sa aspeto ng pagnenegosyo. Ito ay nalalaman mo kung ano yung responsibilidad, anong kontribusyon, anong kasundo ang pinansyal ng bawat kasosyo. Sa pamagitan nito, di ba, hindi masisira ang samahan. Bakit? Ito lang tatandaan nyo. Taon ang binilang ninyo para kayo ay magkaroon ng ganung klaseng banding. Pero dahil lang ba sa negosyo at pera, masisira maniwala kayo. Tanungin ko sa mga taong nanonood ngayon, how many of you na-experience nyo, kamag-anak, hinire nyo, kaibigan, hinire nyo, or let's say nagkasosyo, imbis na gumanda ang relasyon, nasira pa ang relasyon nyo? Pakitype lang sa comment section at ikwento. At alam ko minsan, ito pa isang pamproblema. Chinkee, ang hirap kasi sabihin na, o bakit natin lagi kasalutan? Bakit wala ka bang tiwala? Ito lang, turuan ko kayo kung paano sumagot ng tama. Alam nyo kung bakit natin ilagay ang kasulatan? Kasi sa akin, mas mahalaga ang ating kaibigan, pagkakaibigan, ang ating relasyon bilang pagkakamaanak kesa sa oportunidad. Just in case, iba? Like for example, magkaroon tayong miscommunication, at least meron tayong reference, meron tayong papel na pwedeng balikan para ika nga maliwanagan tayo kung ano ang tama at mali. Ano yung expectation? Does it make sense? Third pa lang yan ha. Okay, let's go to number 4. Fourth commandment, 10 utos to bago mag-umpisa ng negosyo para pera di maubos. Number 4, never ever invest the money you cannot afford to lose. Bilang isang nag-uumpisa sa pagnenegosyo, hindi pwedeng sabihin mo lang, excited ka na gusto mo na mag-invest. Bakit? Ito lang po, tatandaan nyo po. It took you a lot of time to earn the money. It took you a lot of time to save the money, but it only takes you one bad decision to lose your hard-earned money. Maging responsable at mag-invest lamang sa negosyo na pera na kaya mong mawala. Ang pagnenegosyo, kasi may risk yan eh. Hindi naman luck ni atyak nakikita yan eh. Kaya mahalaga na pag-isipan mo muna mabuti bago ka maglagak na malaking halaga para sa anumang mga projects, business na iyong papasukin. Mag-research ka. Don't allow emotions and FOMO to make the decision for you. Yung parang, ay, paano na kung mawala yan? Paano makuha na yung franchise? Paano kung ganito? Ay, nako. Pag minamadali ka, hindi para sa iyo yan. Kaya nga parating ang golden question that you should ask yourself before you start a business is this. Paano ka makaka-recover just in case na malugi ka? You expect the best, but you always prepare for the worst. Paano kung hindi ka kumita? Pag sinabi mo, ay, Chinkee, makaka-recover ako. Again, 5,000 lang naman yan, 10,000, nakikitain ko naman yan. Yes, by all means, go. Pag ang sagot mo, you cannot recover, don't even think about it. Baka nag-iisip ka pa, nagde-defend ka pa, eh, Chinkee, kasi ganito. Eh, alam mo, ito lang. Kung di-defend mo lang yung idea mo, na alam mong hindi ka makaka-recover kung magkamali ka dito, choice mo na yan. Pero ito lang, para sa mga taong makikinig, sa ganitong pamamaraan, maari mong ika nga maiwasan ang panganib. Diba? Ang pagkalugi. Siyempre, at mas may magandang pagkakataon na kumita in the near future. Nakapang-apat na po tayo ha. Ito na po yung pang-lima. Pero bago ko ibigay sa inyo pang-lima, siyempre, i-rewind muna natin. Number 1, yung never invest in something or start something that you do not understand. Number 2, never borrow when you are starting your business. Number 3, never get into business with friends and relatives without an agreement. Number 4, never invest the money you can afford to lose. And last but not the least, never spread yourself too thin. Anong ibig sabihin yan? Iwasan po natin na sabay-sabay kang mag-uumpisa ng lahat ng iyong pagkakakitaan. You'll be a jack of all trades, master of none. Don't commit my mistakes that I made in the past. Ang mindset ko kasi dati, lahat pwede kita, pasok para konti kita dito, konti kita dito, konti kita, grupo, laki kita. Pero alam mo, tunay na nangyari, konti logi dito, konti logi, grupo, laki logi. I was a jack of all trades, master of none. Alam nyo, ito yung narealize ko in my 42 years no, of being in sales and in business. Much better, start one at a time. Mahalaga na, okay, mag-trial and error ka, pero darating ang panahon, pipili ka ng isa. Mahalaga na mahaba ang iyong pasensya, determinasyon, pagtsatsaga sa pagpapatakbo ng inaasam mong tagumpay. Sa halip na mainip ka, di ba? Mag-focus ka. Ang problema sa iyo, you spread yourself too thin. Para kang isang linggong network. Lunes, ako ay nasa Natasya. Martis, ako ay nag-iibon. Wednesday. Diba? Ang importante talaga, pag-aralan mo ang iyong negosyo, pag-aralan mo ang merkado. Kailangan i-upgrade mo yung skills mo. Kung tama ba disiplina mo, tama ba ang karunungan mo sa pagmamanage ng business mo para makamtam mo ang tagumpay. Ang dapat, ang focus mo, paghalingin mo ang iyong sarili. Naka 1 to 5 na po tayo ha. Ibig sabihin yan, may 6 to 10. Kung ikaw ay nakinabang dito sa episode na ito at nagustuhan mo itong shinare ko po sa inyo, type, nakinabang. Ang next question ko, gusto nyo bang ipagpatuloy pa ito? Kung gusto nyo ipagpatuloy itong episode na ito, meron lang akong isire-request po sa inyo para malaman ko if it's worth na ipagpatuloy. Bigyan nyo ako ng 2,000 likes. Pag hindi tayo umabot ng 2,000 likes, ibig sabihin po niyan, hindi nyo gusto ang part Kaya nga para sa mga taong gusto mag-umpisa ng negosyo, ay nako, kung nakatulong po ito sa inyo at gusto nyo pang malaman kung paano kayo matuto magnegosyo. Oo, grabe, exciting ha. Mag-type po kayo, again, mag-like po kayo and type part 2. Maraming salamat. Sana nakatulong tong episode na ito sa mga aspiring entrepreneurs. Tatandaan, tamang karunungan, tamang disiplina po ang susi sa pagyaman.